araw mga buddy! Welcome back sa aming YouTube channel, Karazawan Vlogs. Magandang araw po sa mga buddy. For today's mukbang, meron po kami ditong sizzling bulalo At crispy shrimp. Dante, do it, share, like. Dante, do it, share, like.
That's how you do it, shit like. Para po sa aming sausawan, meron po kami ditong sinamak. At para naman po sa aming panulak, mayroon kaming cokes. At dahil na-bless na po namin ang pagkain of cam, ano ba di? Tara! Pambam na! Let's go! Simulan na natin! Let's go! Sabayan niyo po kami. Kain mga buddy. Tikman nga natin. Hindi ko muna isasasaw kasi Panalo. sobrang crispy mga buddy. Lambot to. Wow. Buddy. Thank you, thank you. Nusok pa. Sizzling bulalo. Mga buddy. Masarap, lambot. Lalong sasarap mga buddy pag sasawsaw dito sa ating manghang na sinamak. Siyempre. Ako mga buddy. Wow. Ito yung gravy sauce. Oh. Wow. Tingnan nyo mga buddy. Okay na okay. Kamay na ito mga bali. Oh, gulay. Crispy. Ito masarap po ng gravy sauce. Agad itong balat, oh. Walang tapon.
Try nyo po yung crispy fry dito para mas lalong sumarap. Kasi pag yung, di ba yung crispy fry malasa, di mo na kailangan timplahan pa ng mga seasoning. Yun po yung sekreto dun. Wow. Grabe yung gravy, oh. Wow. Tayo mga buddy. Ganito po ang tamang pagkain ng crispy shrimp. Diba? Hindi katulad yung dati. Ito, malambot pa. Yung paglagay po ng chili flakes sa gravy sauce is optional lang po. Nasa sa inyo na po yun. Kaya kami mahilig sa maanghang kaya maglagay kami. Nasa inyo na yun mga buddy. Gulay po. Ito pa? Sarap talaga ng ano, no? Hipon. Sobrang sarap. Crispy. Okay lang kahit hipon. Basta hipon, masarap. Yan ba yun? Depende sa klase ng hipon. Tamis mga buddy. Dapat na. Huling subo. It's shut time! Shout out sa Nilithai Ladies Spa and Beauty Establishment from Brunei. Shout out po sa inyo. Maraming salamat. Maraming salamat sa panonood. Shout out rin po sa mga solid na sumusuporta sa amin sa palaging panonood, pag-like and share sa aming mga videos. Maraming salamat po sa inyo. Kina Mami Mitch and Daddy Dads Luloy. Salamat. At kay Wingsky, salamat. Salamat sa inyo. Maraming salamat sa inyo. Nice rin po naming magpasalamat kay Boss MM. Boss MM, salamat. Salamat boss. Salamat po sa pagpaintulot na makapag-vlog kami dito. Maraming salamat ulit boss. At para po sa mga bago pa lang sa aming YouTube channel, huwag niyo po kalimutang i-like at subscribe. At share niyo na rin po mga buddy. Maraming salamat po. Maraming salamat sa inyo mga buddy.
Sa isang like at pag-subscribe ay malaking tulong na po yun para sa aming mga nagsisimula pa lang sa YouTube. Yes po. Maraming salamat. Salamat karadaw, amping tanan. Peace out.